Jelay! Jelay! Sigaw ni Alma habang tumatakbo palapit sa kaibigan. Oh, Alma! Ba't ka sumisigaw dyan? Tugon naman ni Jelay habang nagsasampay ng mga damit. Kailangan daw ng extra waitress sa catering ni Aling Sedes. Halika na! Baka maunahan pa tayo! 7.50 per day daw yun! Bulalas naman ang kaibigan. Hindi pa ako tapos dito, oh! Tumanggap ako ng labada ngayon, eh. Sayang din kasi. Tugon naman ni Jelay. Akala ako ba magpapahinga ka? Naku, beshi ha. Apat na oras na nga lang yung pahinga mo, naglalabada ka pa. Sino ka ba? Si superwoman. Sabi pa ng kaibigan. Hanggat may chance na magkapera, go! Sayang naman, oh, no? Hindi ko naman mapupulot sa apat na oras ang 500 na ko dito sa paglalabada. Sambit pa ni Jelay. Hay naku, kung nagpaulan ng kasipagan ng Diyos, sinalo mo lahat, besh. Nakakaloka ka. Lahat ng racket pinapatos mo. Halos hindi ka na matulog. Teka, yung totoo, natutulog ka ba? Bulalas pa ni Alma. Siyempre naman, natutulog din ako, no? Hindi nga lang walong oras. Pero kaya rin naman, alam mo naman na sa magandang university mag-aaral yung kapatid ko. Ayokong masayang yung talino niya. Gusto ko makapagtapos siya ng magandang school. Kaya hanggat kaya ko sang igapang, gagawin ko. Kahit wala na akong tulog. Basta ang importante, mairaos ni Primo ang pag-aaral niya. Paliwanag naman ni Zelay habang patuloy sa pagsasampay. Uy, di ikaw na. Ikaw na ang ulirang kapatid of the year. Biro pa ni Alma. Si Zelay San Andres. Magandang dalaga. Morena, mahabang itim na buhok, balingkinitan ang katawan at hindi aakalaing laki sa hirap. Lumaki na banat ang buto. Paano nga ba naman ay bata pa lamang sila ng kanyang kapatid ay naulila na sila sa kanilang mga magulang. Maagang pumanaw ang mga ito dahil sa isang aksidente. Simula noon ay pinagpasapasahan sila ng kanilang mga kamag-anak. Madalas ay inaalila sila o di kaya ay inaalipusta. Kung kaya naman ng magkaroon ng pagkakataon, ay lumayas ang magkapatid sa puder ng kanilang masungit na tiyahin sa Tarlac at nakipagsapalaran sa Maynila. Dinala sila ng kanilang mga paasa sa magulong mundo ng tundo doon, natuto si Jelay na lumaban sa buhay. Lahat ng matitinong trabaho ay pinasok niya upang matugunan ang pangangailangan nilang magkapatid. Nakakuha siya ng maliit na bahay na nirerentahan at doon nagsimula ng bagong buhay ang magkapatid na si Jelay at Primo. Sa katagalan, unti-unting nagamay ni Jelay ang masaklap na mundo. Mahirap sila. Kung kaya naman dapat talagang magbanat ng buto upang matustusan ang araw-araw nilang pangangailangan at pati na din ang pag-aaral ng kanyang kapatid. Matalino ang kapatid niyang si Primo. Nais ni Jelay na makapag-aral ito sa magandang paaralan at makapagtapos sa kolehiyo. Kung kaya naman, ariba kung ariba sa pagtatrabaho si Jelay. Lahat ay gagawin niya para sa kapatid. Ngayon nga ay nasa magandang paaralan na si Primo. Walang tanging hiling si Jelay kundi makapagtapos ang kapatid. Ito na ang pinapangarap niya para kay Primo. Hindi bali ang siyang hindi makapagtapos ng kolehiyo. Hindi bali ng hindi niya matupad ang personal niyang mga pangarap. Hindi bali nang magdamag siyang magbanat ng buto. Gagawin niya at magsasakripisyo para sa kanyang kapatid. Matatapos na ako dito sa pagsasampay. Join ako dyan sa raket ng catering na yan. Sambit pa ni Jelai sa kaimigan. Wala na talaga sa mo mong magpahingate, no? Biro pa ni Alma. Tulungan mo na kaya akong magsampay at ang mapabilis to. Bago pa tayo maunahan ng iba para sa raket na yan pangungum din si Panijelay. Kita mo, oh, dinamay pa ako sa kasipagan mo. Kung hindi lang kita, Beshi. Sige na nga, tulungan na kita at para mapabilis na yan. Wika pa ni Alma. Pagkaraan nga ng paglalabada ni Jelay ay inabutan siya ni Aling Hasmi ng 500 bilang bayad sa kanyang paglalabada. Kaagad naman silang kumaripas ni Alma ng takbo patungo sa bahay ni Aling Sedes upang magpalista bilang mga part-time waitress sa event ng mga ito humahangos pang magkaibigan na dumating sa bahay ng matanda. Aling Sedes, kami na yung isama mo sa event niyo ha? Dalawa kami ni Zelay. Bungad ni Alma. Naku, buti nakahabol kayong dalawa. Teka, nadaan pa kanin kaninang madaling araw ah. Nagbibenta ka ng pandesal. Sigurado kang kaya mong mag-waitress. Baka mahilo ka ha? Kunot noong sabi ni Aling Sedes. Naku, te, After niyang magtinda ng pandesal, tumanggap pa yan ng labada Sulsul -sul naman ni Alma. Naku, kakayanin mo pa ba? Natutulog ka pa ba, Jelay? Pag-aalala pa ni Aling Sedes. Huwag na po kayong mag-alala sa akin. Kayang-kaya ko yan. Kailan ba ako pumalpak sa mga pagpa-part-time sa inyo? Kahit wala akong tulog, kering-kering ko, no? Pagyayabang pa ni Jelay. Baka mamaya bigla ka nalang mahilo sa event, ha? Ikaw pang alalahanin namin doon, sabi pa ng matanda. Hindi po, Aling Sedes. Magtiwala ka sa akin. Kaya ko yan. Paglalakas loob pa ni Jelay. O sige, ikaw bahala. Basta 750 per day tayo ha. Diretso na ako sa Siren Hotel sa Function Hall. 12 noon to 4 p.m. lang naman. Pero mabigat ang trabaho ngayon ha. Maraming mga bigating guest ang may birthday. Kaya buti din na kayong dalawa yung magwi-waitress. Magaganda. Pambubola pa ni Aling Sedes. Nang pa to si Aling Sedis eh. Hindi kami magpapadagdag ng bayad. Okay na kami sa 800. Biro naman ni Alma. Uy, 750 lang tayo. Sabi naman ng matanda. Siya, pumunta na kayo don. Nandun na ang anak ko na si Chelsea. Siya na ang mag-uorient sa inyo ng gagawin at magbibigay ng uniform. Dali na! Aling Sedis, maraming salamat po talaga. Buong pusong pasasalamat naman ni Jelai. Eh, ganito naman tayo dito sa tundo, ba? Diba? tulungan, nakangiting sabi pa ng matanda. Matamis na ngiti naman ang sinupli ni Jelay at saka sila umalis ng kaibigan. Ilang saglit nga lang ay narating na nila ang Siren Hotel sa Quezon City. Ang event ng araw na yun ay birthday launch out ng isang kilalang politiko. Kung kaya, bigatin ang mga inaasahang bisita. May politiko, may mga negosyante, may mga kilalang personalidad. Kaagad naman silang inoriented Chelsea sa mga gagawin nila at kung paano sila makikisalamuha sa mga guest. Nagbigay na din sa kanila ng uniform na kaagad naman nilang sinuot. Bestie, sigurado kang carry mo today ha? Madaling araw ka pa pala dilati. OMG ka! Sambit pa ni Alma habang inaayos ang suot na uniform. Kering kerry bestie. Para sa kapatid. Go, go, go! Biro pa ni Jelay. Alam mo, hindi talaga ako nagkamali na ikaw yung kinaibigan ko sa tundo. Buti sayo ko napasama at hindi napaniwara yung buhay ko. Buti lumayo ko sa mga kiringking na sinamalu. Tingnan mo ngayon, mga buntis na at walang ama mga anak. Pasinghal pani alma. Hay nako bestie, wag na nating i-judge no. Malay natin. Dumating ang panahon na magbagong buhay sila. At malay mo, sila pa ang yumaman, diba? May kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay. Hindi porket nakikita natin silang ganun, e eh wala na silang seryosong pinagdadaanan sa buhay. Pero salamat bestie, kasi ikaw ang bestie ko sa tundo. Masayang sabi pa ni Jelai. Nagsimula na ang party sa function hall ng hotel na yun. Tama nga at kitang kita na mga bigatin talaga ang panauhin sa selebrasyon na yun. Kinakabahan man si Jelay na mag-serve ay pinagwalang bahala na lamang niya yun. Inisip niya na lang ang kikitain niya para sa araw na yun. Maya maya ay kinuha niya ang tray na may laman na cocktail drinks at saka sa umikot sa function hall. Ilang hakbang pangalang ay unti-unti nang naubos ang laman ng dala niyang tray kung kaya ay bumalik na siya sa kitchen at kumuha ulit ng isa pang tray na may lamang muli na mga drinks. Muli siyang umikot sa function hall at katulad kanina ay mabilis na naubos ang laman ng dala niya maliban na lamang sa nag-iisang cocktail drink na naiwan sa tray na hawak niya. Nagtangka pa siyang umikot Baka may naghahanap ng maiinom. Sa kanyang pagbaling naman ay aksidente siyang natabig ng isang lalaki. Ito naman ang naging dahilan kung kaya tumapon ang drinks na nakalagay sa tray. Bumuhos ang laman nun sa suot ng lalaki. Mabilis naman na naalarma si Zelay. Ito kasi ang unang pagkakataon na nangyari ito sa kanya. Mabilis niyang kinuha ang panyo na nasa kanyang bulsa at saka kaagad na pinunasan ang coat ng lalaki na natapunan niya ng drinks. Sorry sir, Sorry, sorry, sorry. Paulit-ulit na paghingi ng tawad ni Jelay. Muli sa pagpupunas ng basa na coat nito, marahang inangat ng lalaki ang kanyang paningin at tumambad sa kanya ang halatang nag-aalalang mukha ni Jelay. Ngunit ang mas nakaagaw pansin ng lalaki ay ang magandang mukha ni Jelay. Tila nga ba napako ang paningin niya sa maamong mukha ng dalaga. Ilang segundo din siyang hindi kumurap. Sorry sir, muling sambit ni Jelay sabay pahid sa coat ng lalaki. Nagbalik naman ang ulirat ng lalaki at marahang pinigil ang mga kamay ni Jelai sa pagpupuna sa kanyang suot. Nang mahawakan ng lalaki ang mga kamay ni Jelai ay tila may kuryente naman na umakyat sa katawan ng dalaga. Mabilis niyang binawi ang kanyang mga kamay at saka siya napatingin sa lalaki. Napalunok na lamang siya dahil sa angking kagwapuhan ng lalaki. Mapungay ang mga mata. Matangos ang ilong at may mapupula at makakapal na labi na tila ng aakit na halikan. It's alright. Mababang tono na boses ng lalaki na mas nagpabilis pa ng pintig ng puso ng dalaga. I am fine. Ngumiti pa ito sa kanya. Dito naman tila nalusaw ang puso ni Jelay nang masilayan niya ang napakagandang ngiti ng lalaki. Pinilit niyang iniwas ang kanyang tingin at halatang natuliro. Are you okay? Magandang boses pa ng lalaki na tila ba isang DJ sa radyo. O okay lang po sir. Sorry po talaga. Paghingi ng paumanhin ni Jelay, Sorry ka ng sorry. Sabi ko na nga na okay lang eh. Napangiti pa ding sabi ng lalaki. Pilit ngiti naman ang ginanti ni Jelay. Salamat po. M Mauuna na po ako. Naiilang na sabi pa ni Jelay at saka ito mabilis na nagtungo sa kitchen. Doon naman ay kanina pa pala siya pinagmamasdan ni Alma. Huy, maharot ka ha. Sabi pa nito sabay kurot sa tadyang ng babae. Aray, bakit ba? Tugo ni Jelay. Bakit mo kinakausap yung guwapong lalaki na yon, ha? Tanong pa ng kaibigan. Natapunan ko ng drinks. Buti nga mabait, okay lang daw. Tugo naman ni Jelay. OMG! Natapunan mo ng drinks si Warren Argilis? Bulalas ni Alma. Warren Argilis? Sino yun? Maang naman ang dalaga. OMG ka talaga! Yung lalaking natapunan mo ng drinks ay si Warren Argilis! Sabi pa ni Alma. So? Anong so? Siya lang naman ang pinakasikat at pinakayami na young businessman ngayon. Hindi ka ba nanonood ng TV Patrol? Nasa balita yan. Paliwanag pa ng kaibigan. Alam mo naman na wala akong time sa nood nuod na yan, no? At saka ano naman kung pinakasikat siya. Hindi ko sa pwedeng matapunan. Ganon. Pagtataray naman ni Jelay. Sayang lang ang opportunity, Dai. Sana nag-selfie kayo. O kaya nakipagbeso ka biro pa ni Alma. Hala siya, no way no, wala akong panahon sa mga ganyan-ganyan. Nandito tayo para magtrabaho, sagot pa ni Jelay. Pero aminin mo, ang gwapo ba? Diba? di ba diba? aminin mo. Pangungulit pa ng kaibigan. Oo na, oo na, gwapo na. Parang anghel na bumaba sa lupa. Kinikilig na sabi naman ni Jelay. Diba? Sayang, sana ako na lang yung nakadisgrasya sa kanya. Tapos, Papadisgrasya din ako sa kanya. Charis! Biro pa ni Alma. Marahan namang sumilip sa pinto ng kitchen si Jelay at saka sinipat kung saan naroon si Warren, ang lalaking natapunan niya ng wine. Laking gulat na lamang niya nang nakatingin din pala ito sa kanya. Muli itong umiti at tinaas ang hawak na wine. Naintindihan naman niya kaagad kung ano ang sinasabi nito kahit nasa malayo. Cheers! Nanlaki ang mga mata ni Jelay at mabilis na nagtago. Oh, uh. Bakit bigla kang nagtatago dyan? Gulat na tanong ni Alma. Nakatingin yata si Sir Warren dito? Nauutal na sabi pa ni Jelai. Mabilis namang sumilip si Alma sa pinto. At doon ay hindi niya naabutan na nakatingin si Warren sa kanilang direksyon. Hala, baka nagbago yung isip. Baka gusto pabayaran yung coat niya na namansahan ko ng drinks. Nag-aalala lang sabi pa ni Jelai. Kaluka ka? Sayaman niyang yan sa tingin mo sisingilin ka pa niya? wika naman ni Alma. Alam ko na, baka bet ka niya. Nanlalaki pa ang mga mata ng kaibigan. Gogi, ilusyonada ang pig. Paano naman magkakagusto sa akin ng ganyang uri ng tao? Ikaw talaga, minsan ang wild wild na imagination mo. Pangungontra naman ni Jelay. Ikaw ang nega, no? May mayayaman naman na naiinlove sa tulad nating isang kahigisang tuka, ah. Malay mo naman, nakuha ng ganda mo yung puso niya. Sabi pa ni Alma. Eh, kumalma ka nga, Alma. Ikaw kung ano-ano lang yung lumalabas sa bibig mo, ha? Hindi tayo nandito para sa ganyang mga bagay. Mag-focus tayo sa trabaho, okay? Pagtataray pa ni Jelay. Yes, madam. Ang KJ mo? Pasinghal pa na sabi ni Alma. Pagkaraan ng araw na yon ay hindi naman maalis sa isip ni Jelai ang gwapong negosyante na si Warren. Kung kaya naman kinuha niya ang kanyang cellphone habang napabalikwas pa sa pagkakahiga upang isearch ang katauhan ng bilyonaryo. Warren Aguilis, sambit pa niya habang tinatype sa cellphone ang pangalan ng lalaki. Maya-maya naman ay bumungad sa kanya ang detalye tungkol sa mayamang binata. CEO of Aguilis Products recipient of Young Business Awards, founder of Childcare Foundation. Pagbabasa pa ni Jelay. Mm, bukod sa pagiging CEO niya, may magandang puso. At dahil may sariling charity pa, hinuha pa niya. Ngunit bukod doon ay may mas nais pa siyang malaman sa binata. Nais niyang malaman ang tungkol sa personal nitong buhay. Binata pa nga ba ito? May asawa o may anak? Biglang bumagsak ang balikat ni Jelai nang mabasa na may girlfriend na ito, ang socialite na si Tiffany Moore, isang film a model na nakabi sa Pilipinas. Bigla na lamang niyang binaba ang kanyang hawak na telepono at saka sa bumuntong hininga. Hay, bakit naman kasi umasa ako na posibleng mahalin ng tulad kong mahirap ng isang bilyonaryo? Nananaginip na naman ako ng gising. Sambit pa niya sa sarili. Maya-maya naman ay biglang sumulpot sa kanyang kwarto si Primo, ang kanyang tanging kapatid. At nagsasalita ka na naman dyan mag-isa, ate. Natatawang sabi pa ng kapatid. Hayaan mo na akong mag-daydream, Primo. Pasinghal pa nasabi naman ni Jelay. Hayaan mo, ate. Kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral, hindi ka na mag-daydream. Dadalin kita sa mga pinakamagagandang lugar. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati sa buong mundo. Pagyayabang pa ng kapatid. Bigla namang gumaan ang pakiramdam ni Jelay. Natutuwa siya sa tuwing nagkukwento sa kanya ang kanyang kapatid na mga bagay na pangarap din ito at nais na matupad. Basta primo ha. Mga ako ka sa hindi hindi mo pa babayaan ang pag-aaral mo. Dapat makapagtapos ka ng kolehiyo. Paalala pa ni Jelay. Oo naman ate. Gagraduate ako at hihilain kita sa stage. Ipagmamalaki kita sa lahat dahil ikaw ang dahilan kung bakit ako nakakapag-aral. Naiiyak na sabi pa ni Primo. Halika nga dito. Pagyaya naman ni Jelay. Sa paglapit naman ni Primo ay mahigpit siyang niyakap ng kanyang ate. Ate naman, binata na ako. Niyayakap po pa din ako na parang baby. Pagpigil naman ng kapatid. Ito naman, ikaw pa din ang baby bunso ko, no? Kaya wag kang umarte-arte dyan. O baka naman, may nililigawan ka na, Primo, ha? Naku, sinasabi ko sayo, wala mo ng girlfriend ha, primo. Pag nakapagtapos ka na, tsaka ka nalang mag-girlfriend. Kapag kaya mo nang magbayad ng pang date. Sambit pa ni Jelay. Si ate naman, syempre wala akong girlfriend. Uunahin ko pa ba yun? Pasinghal na sabi ng kapatid. Aba dapat lang, unahin mo muna yung pag-aaral mo. Dapat yumaman ka muna at maging very successful, no? Sambit naman ni Jelay. Huwag kang mag-alala sa akin, ate. Gagawin ko lahat para masuklian yung pagsasakripisyo mo para sa akin. Ikaw nga ang inaalala ko dyan eh. Wika pa ni Primo. Ha? Bakit naman? Pagtata ka naman ni eh. Ate, minsan masarap din na may ka. Tumatanda ka na no. oh. May boyfriend ka na ba? Pambubola pa ng kapatid. Ako nga'y tigil-tigilan mo Primo ha. Wala sa hinagap ko ang mag-boyfriend no. lalaking butas ng ilong na sabi pa ni Jelay. Jesus, ang dami-dami mong maliligaw dyan sa labasan, no? Wala kang kursunada kahit isa sa mga yun. Sambit pa ng kapatid. Hello! Hindi naman sa minamaliit ko yung mga nandyan sa kanto, no? Pero mga tamba yung mga yan, mga walang pangarap sa buhay. Ano, ako pa ang bubuhay sa kanila? No way, no? Pagsinghal pa ng dalaga. Maya-maya naman ay napansin ni Primo ang larawan sa cellphone ng kapatid. Napansin ito na tila ba may search ito sa internet. Yan ba ate? Sabay agaw ng kapatid sa cellphone ni Jelay. Huy, si Warren Argilius to ah. Ito ba yung crush mo? Pambubuko pa ni Primo. Akin na nga yan. Anong crush crush? At saka bakit mo kilala tong si Warren Argilius na to? Pagtataka pa ni Jelay habang kinukuha ang cellphone sa kapatid. E kailan lang laman ng balita yan eh. Yan yung naging young businessman of the year, ba? Diba? Ibang klase pala ang crush ng ate ko. Big time panluloko pa ni Primo. Magtigil ka, Primo, ha? Hindi ko crush yan. Naging guest kasi namin yan sa event na pinagraketan ko. Namumulang sabi pa ni Jelay. Tapos, nainlove ka sa kanya nung nakita mo siya. Uy, si ate, pumapang-ibig. Pangungulit pa ng kapatid. Maya, maya naman ay bigla na lang nagring ang cellphone na hawak ni Jelay. Nakita niyang nag-register ang pangalan ni Aling Sedes, ang siyang may-ari ng catering services na pinagraketan niya. Mabilis naman niyang sinagot ang tawag. Baka sakaling may offer naman itong bagong racket. Hello, Aling Sedes. Bungad ni Jelay. Jelay, nakauwi ka na ba? Tanong ng matanda. Ah, oo opo. Pinauwi na po kami ng anak niyong si Chelsea kanina matapos po ng event. Pero yung iba po nandun pa, naglilinis pa. Bakit po? Usisa pa ni Jelay. Ah, oo kasi si Chelsea, tumawag. May after party pa pala ang celebration kanina sa Siren Hotel. Ngayon nakikiusap yung hotel manager ng dagdag na tao. Kasi hindi daw nila kaya i-accommodate lahat ng guest. Nabigla daw sila kasi bigla ang nagrent ng additional 30 rooms yung my birthday. Paliwanag pa ni Aling Sedes. So ano pong magagawa akong tulong? Tanong pa ni Jelay. I-refer sana kita na umextra sa housekeeping ng hotel. Kulang daw sa tao talaga eh. Hindi naman ako basta-basta magre-recommend ang hindi ko alam magtrabaho. Pero ikaw kasi subok na subok ko na eh, Sabi pa ng matanda. Naku, salamat po ha! Masayang sabi pa ni Jelay. Ano, kaya mo pa bang umekstra rakit ngayong gabi? 1,000 per night ang offer ng Siren Hotel. Malaki-laki din. Wika pa ni Aling Sedes. Wow, ang laki nga! Sige-sige po, ako na po dyan, Aling Sedes. Masayang tugon pa ni Jelay. O sige, sige, mag-prepare ka na at pinalista na kita doon, ha? Pumunta ka na lang at magpakilala na ikaw yung nirefer ko. Sambit pa ni Aling Sedes. Awit ah, po, si Alma po ba? Kasama din? Pahabol na tanong ni Jelay. Ah, oo, oo, natawagan ko na din siya. Kayong dalawa yung narecommend ko, sagot pa ng matanda. Nang gabing yon ay naiwan pa nga ang ibang guest sa hotel. Nagkaroon pa kasi ng after party ang politikong may kaarawan Naroon pa ang ibang mga kilalang negosyante at mga politiko para mag-inuman at magkwentuhan. Isa sa mga naiwan para sa after party ay si Warren Argilles. Ngunit hindi katulad kanina na masaya ang aura. Ngayon ay kakikitaan ito ng pagkabalisa. Panay ang dial sa cellphone at panay ang text. Halatang hindi din ito makapag-focus sa kwentuhan na makakasama niya dahil panay ang check niya sa kanyang cellphone. Maya-maya naman ay sa wakas, sinagot na kanina pa niya pagtawag. Mabilis siyang lumabas sa function hall na yon at saka doon malinaw na nakipag usap sa nasa kabilang linya. Tiffany, why aren't you answering my call? Bungad ni Warren. Kausap ni Warren sa kanyang girlfriend na si Tiffany Moore sa kabilang linya. I am busy. Don't you understand that? Bulalas naman ng nasa kabilang linya. Is it true? Tanong ni Warren. Matagal na kasing alam ng mundong ginagalawan nilang mayayaman ang rumor at haka-haka tungkol sa sikretong relasyon ni Tiffany sa isang soccer player na nagngangalang Thomas Wilder. Kanina nga ay may pinadalang litrato kay Warren sa kanyang katiwala na nagpapakitang magkasama ang dalawa na kumakain sa isang exclusive restaurant. True what? Ano bang pinagsasasabi mo, Warren? I am tired. Ayokong makipagtalo sa iyo ngayon, okay? Pagsinghal pa ni Tiffany. Ang relasyon ni Thomas Wilder. Is it true? Pasigaw na sabi pa ni Warren. Come on, Warren. We already talked about this. That is all lie. Rumors. Huwag kang namang papaniwala na kung sino-sino, Warren. Galit na tugon ni Tiffany. How about the picture of both of you together in a restaurant? Ang sweet nyo nga eh. Naiinis na sabi pa ni Warren. Napalunok si Tiffany sa narinig at kinabahan. Natahimik ka. Totoo ba? Totoo ba, Tiffany? Nabukod sa akin, ay may kinakalantari ka pang iba. Sigaw ni Warren sa kabilang linya. What the hell? Wag na wag mo akong pinoprovoke, Warren. At wag na wag mo akong sisigawan. Galit na sabi ni Tiffany. I put my trust on you, Tiffany. Halata naman ang panginginig ng boses ni Warren. Let's end this right now, Warren. Total sa pananalita mo, mukhang wala ka ng tiwala sa akin. Let's call it quit by Warren Argelius, pasinghal pa sabi ni Tiffany sabay pagbaba ng telepono. Nabigla naman si Warren sa mabilisang reaksyon ni Tiffany. Hindi siya handa sa agarang pakikipaghiwalay ng kasintahan. Tiffany! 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 Sigaw ni Warren pagkababa ng telepono ng nasa kabilang linya. Halos man lumo si Warren sa narinig. Sinubukan pa niyang tawagang muli si Tiffany ngunit patay na ang cellphone nito. Nakahanap naman si Warren upang iwasan ang sakit ng breakup na yun. Nagpakalasing siya. Wala siyang sinayang na ala kasama ng mga kaibigan sa mundo ng negosyo at politika. Hanggang sa isa-isang nagsukuan ang mga kaharap niya. Hindi pa doon natapos ang lahat. Pagpasok ni Warren sa kwartong yun ng hotel ay umorder pa siya ng sangkaterbang hard liquor. Nag-inom siya mag-isa. Pinilit na takasan ng pait ng pakikipaghiwalay sa kanya ni Tiffany. Dinig na dinig naman sa labas ng kanyang hotel room ang kanyang mga sigaw at pag-iyak dala ng kalasingan. Tiffany! Tiffany! Why did you do this to me? Tiffany, you are a liar! You are a goddamn cheater! Cheater! Liar! Pag-uulit na pagsisigaw ni Warren sa loob ng kanyang room. Nasa labas naman ang kwartong yun ng kanyang personal assistant na si Roy dahil nag-aalala na din sa kanyang boss. Natatakot naman itong pumasok sa loob ng room dahil baka lasing ito at sa pang mapagbuntungan ng galit. Kasama naman ni Roy ng mga sandaling yon ang head ng housekeeping ng hotel na si Andrea. Anong gagawin natin, sir? Nakakabulabog na ng ibang guest si Sir Warren. Nag-aalala lang sabi pa ni Andrea. Napailing-iling naman si Roy. I have no choice. Kailangan pumunta dito si Tiffany para personal na kausapin niyang si Sir Warren. Ang pinakaayaw pa naman ni Boss ay yung sa telepono nagkakaroon ng argumento. Mas maganda yung personal niyang makakausap si Tiffany. Sambit ni Roy. Kasunod ay saka nito tinawagan ng socialite. Ilang oras pa ang lumipas, dumating naman sa hotel na yon ang magkakaibigang si Najelay at Alma. Nagmamadali pa ang mga ito dahil halos late na sila sa usapang alas gis ng gabi. Huy, ba tayo dyan sa main entrance papasok? Baka masita tayo dyan. Pagbabawal ni Jelay sa kaibigan. Hindi naman tayo masyadong kilala dito. Halika na, kung sa likod pa tayo dadaan, malilit pa tayo. Dali na! Pasimpleng sabi naman ni Alma habang palingalinga sa lobby. Pampisira ka talaga, Alma. Napakamot ng ulo naman si Jelay. Maya-maya naman ay narinig ng dalawa ang mga tunog na yun. Kalatok mula sa stilettos. Tila nagmamadaling mga yabag ang humahangos na pumasok sa hotel. Sa paglingon ni Jelai sa kanyang likuran upang tignan sana na kung kaninong stilettos ang naririnig nila, ay bumangga sa kanyang harapan ang matangkad, sexy, maputi at magandang babae, si Tiffany Moore. Oh God! Paharang-harang kasadaan! Kunot noong stabi ng socialite sa baybahagyang tula kay Jelai. Napatda naman si Jelai, natulala sa kanyang nakita. Nakita na din niya ang socialite na yon at alam niyang girlfriend ni Warren Argelius. Sorry po, Isang matalim na irap naman ang iniwan ng film sa dalaga. Mabilis na nagtungo si Tiffany sa reception area at tinanong ang room number ni Warren. Samantala, ang dalawang magkaibigan naman ay naiwan na nakatayo habang pinagmamasdan ang magandang modelo. Maganda nga. Masama naman pala ang ugali. Bulong pa ni Alma. Siniko naman ni Jella ang kaibigan. Huy, ang bibig mo. Bulong pa niya. Totoo naman eh. Hindi nga pala talaga lahat na bibili ng pera. Walang breeding eh. Dagdag pa ni Alma. Baka may pinagdadaanan. Ito talaga napaka-judgmental. Tugon naman ni Jelay habang tinitignan si Tiffany na nagmamadaling sumakay ng elevator. Mabilis namang naglakad ang dalawa pagkaraan patungo sa employees area. Meaning, nandito pa si Warren Argilius kasi nagpunta dito yung jowa niya. Wika pa ni Alma. Nanlaki ang mga mata ni Jelay dahil sa narinig. Nandito pa si Warren? Sa isip niya. May halong pananabik pa sana siya, ngunit tila isip niya din ang pumutol ng excitement na yon dahil sa pagdating ni Tiffany. Hmm, alam na, jug-jug times na sila ng mahaderang Tiffany na yon, Kaya siguro nagsusungit dahil katingkati na. Sarkasti sabi pa ni Alma. Natahimik naman si Jelay. Maaari kasing totoo ang opinyon ng kanyang kaibigan. Buong gabi naman ang shift ng magkaibigan bilang tagalinis ng mga kwartong ginamit ng mga bisita ng politiko na nagsa-celebrate ng birthday sa hotel. Halos wala din silang pahinga dahil mayat maya may mga umaalis din ng mga guest. Inabot ng alas 6 ng umaga sa paglilinis ng dalawa. Maya maya naman ay tinawag ng housekeeping department na si Andrea si Jelay. Jelay, ikaw nang na maglinis dun sa room 415 ha? Utos nito. Yes po ma'am. Magalang tugon naman ni Jelay. Lingit sa kaalaman ni Jelay ay ang kwartong yon ay ang room kung saan na malagi si Warren. Sa loob ng kwartong yon noong nakaraang gabi, nagganap ang paghaharap ni na Tiffany at Warren. Naging gabi yon ang personal na ngang paghihiwalay ni Tiffany at Warren Argilias. Umalis ka agad si Tiffany after nitong tapatin ng binata. Naginom pa si Warren ng ilang bote ng alak at nang matauhan at magising sa realidad ay umuwi na din ito Pagbukas ni Jelay ng pinto ay tumambad sa kanya ang napakaruming kwarto. Nagkalat ang mga baso ng bote ng alak. Maraming mga nagkalat na pagkain sa sahig. Ang mga palumuti sa kwarto ay nawala na din sa dating ayos. Grabe naman ang nagstay dito sa room na to. Ang baboy naman. Porkit mayaman, pwede nang gawin lahat sa kwarto. Naiinis na sabi ni Jelay. Bumunot siya ng malalim na hininga. Tinignan ang kanyang relos. Alas 6 na pala ng umaga, wala pa akong tulog. Di bale, last kwarto ko na to. After nito, pwede na akong umuwi. Jelay, kaya mo yan. Pagpapalakas pa niya ng loob sa kanyang sarili. Pagkaraan nga ay nagsimula na siyang maglinis ng makalat na kwartong yun. Mabilis naman siyang kumilos kung kaya halos wala pang isang oras ay natapos na niyang linisin ang kwartong yun. Bago sa lumabas ng kwarto, napansin niya ang trash bin na nasa isang sulok. Naku, hindi ko napansin yung basurahan na yun ah, sabi pa niya. Lumapit siya sa kung saan ang trash bin at kinuha ang laman nito. Isang black na plastic bag. Ang bigat naman nito, bulong pa niya. Na-curious naman siya kung ano ang laman ng black plastic bag na yun, kung kaya naman ay binuksan niya yun. At sa kanyang pagbukas ay tumambad sa kanya ang napakalaking halaga ng salapi. Muli niya itong sinipat at hindi nga siya nagkakamali. Mga tig-isang libo na makapal na nakabundle. Sa tansya niya, ay aabot ito ng milyon-milyong halaga. Kinabahan si Jelay. Nasa basurahan na ang perang yun. At wala na din ang huling nagstay sa hotel. Kung tutuusin nga ay pwedeng-pwede na niyang angkinin ang malaking halagang yun. Malaking bagay na yun para sa kanilang magkapatid. Makakahanap na sila ng disenteng bahay. At higit sa lahat, sigurado siyang mapapagtapos na niya ng pag-aaral si Primo. At kung may sobra pa ay pwede niyang gawing pang negosyo. Napailing-iling naman si Zelay nang magbalik siya sa kanyang ulirat. Narealize niya na hindi siya ganong klasing tao. Hindi sa kanya ang perang yun. Hindi niya pinaghirapan, kundi pinaghirapan ng iba. Unfair yun sa tingin niya. At hindi siya ganong klasing tao. Hindi sa manluloko. Hindi siya sinungaling at hindi niya kayang angkinin ang kininang bagay na hindi naman sa kanya. Pagkaraan niyang maglinis ay dumiretso sa kaagad sa kanilang housekeeping head na si Andrea at doon ay nag-usap sila sa loob ng isang kwarto kasama si Alma. Ikaw, Jelay, tayo-tayo lang dito. Wala pang nakakaalam na may limang milyon sa kwartong yun. Pwedeng-pwede mo nang angkinin yung pera na yan. Tapos kahit tig-100,000 lang sa amin ba ni Alma? Saad pa ni Andrea pagkaraang bilangin ng limpak-limpak na salaping yun. Dinamay pa ako nito, oh. Biro naman ni Alma. Basta, bestie. Kung anong desisyon mo sa perang yan, dun ako. Nakapag-decide na po ako, Ma'am Andrea. Isusoli ko po ito sa totoong may-ari ng perang to. Hindi ko kaya ang kininang perang hindi ko naman pinaghirapan. Paliwanag pa ni Jelay. Jelay, ang pera hindi lang sa pagsisipag na kukuha. Minsan sa swerte din. Kaya nga may mga tumataya ng loto. May mga nagkakasino, ba? Diba? So ang tawag dyan sa nangyari sa'yo ay swerte. Swerte ka kasi ikaw ang nakakita ng pera dyan sa room 415. At ako, ako ang sa sa'yo kaya dapat may ma-share ka din sa akin kahit magkano lang. Pilit ngiting sabi naman ng housekeeping head. Pasensya na ma'am ha, pero di kaya ng konsensya ko eh. Hindi ko kayang angkinin talaga. Isusoli ko na lang ma'am. Baka mas maganda pang balik sa atin kapag ginawa natin ang tama at nararapat. Sabi pa ni Jelay, Yes bestie, karma is just around the corner. Dugtong pa ni Alma. Sige, ikaw ang bahala kung yan ang desisyon mo na isoli sa may-ari. Pero hindi na natin dapat ipaalam sa top management ha. Kung isosoli mo, puntahan mo na lang sa officer bahay. Kasi mayayari tayo sa management kapag ngayon pa natin sinabi. Kasi kanina mo pa nakuha yan tapos binilang pa natin. Ilang oras nang nasa atin yung pera. Baka isipin nila na pinag-interesa natin. Wika pa ni Andrea. Paano nga isinabi mong bilangin eh? At saka ma'am? Pinag-interesan mo naman talaga, di ba? Sundot pa ni Alma. Eh, Ma'am Andrea, sino bang huling nagstay sa room 415? Usisa ni Jelay. Si Warren Argilies. Bulalas ni Andrea. Natulala naman si Jelay nang marinig ang pangalang yun. Si Warren? Este, Sir Warren Argilies? Yes, tama ka ng dinig. Yung gwapong si Warren nga. Pero grabe yun pag naglalasing. Iba talagang nagagawa ng broken-hearted eh. Pagdaldal pa ni Andrea. Broken-hearted? Si Sir Warren? Tanong ni Jelay. Oh, bakit mo kang natuwa ka nung marinig mong broken-hearted? Pang-iinis pa ni Alma. Oo, oh, oh, nakipaghiwalay si Tiffany Moore sa kanya. Nagpunta yun kagabi para paamuhin si Warren Argilies. Pero wala ding nagawa. At ayun, dun pumutok ang salitaan nilang dalawa at grabing argumento. Ang ending, Base sa narinig namin, ayun nga, nagbreak na sila. As in break na ang dalawa. Pagdiditalya pa ni Andrea. Hindi ka din chismosa mameno, sarkastik kong sabi pa ni Alma. So, ang may-ari nitong 5 million ay si Warren Argelius na broken-hearted? Sabi pa ni Jelay. Keri mo bang ilabas yan dito sa hotel? Tanong ni Andrea. Aba't hinahamon mo ba itong bestie ko? Kering-kering niya yan no. Biro pa ni Alma. Saan bang opisina at bahay ni Warren Argilius? Tanong ni Jelay. Di ba ang CEO ng Argilius Products Company? Sambit ni Alma sa baykuhan ng cellphone at saka siya sinur siyang address ng company. O ayan, sa makating address ng company. Bahala ka na Jelay na magsoli ng perang yan ha. Total ayaw mo namang itago na lang sana. Sayang, malaking tulong din yan sa pamilya mo. sa pa ni Andrea. Malaking tulong nga po. Pero habang buhay ko namang daladala -dala sa isipan ko, ma'am. Ako na pong bahala. Bestie, isend mo sa akin yung adres. Uwi lang tayo saglit na makaligo muna. Sambit pa ni Jelai sabay tingin sa relos. Uti na pala tayo. Tara na, Best. Uwi na tayo. Pagka-uwi ni Jelai ay kaagad siyang nagbihis at tuloy-tuloy na ang plano niyang magpunta sa opisina ni Warren Argilies upang personal na isauli ang perang natagpuan niya sa trash bin ng kwartong yon sa hotel kung saan nagstay ang binata. Hindi naman naging mahirap kay Jelai para hanapin ang opisina ni Warren. Nang nasa reception area siya ng opisina ay eh kaagad siyang tinanong ng receptionist kung ano ang kanyang sadya. Ma'am Jelay San Andres? Ah ma'am, wala po kasi kayo sa list ng bisita ni Mr. Argilius. Magpaset po muna kayo ng appointment sa sekretary niya bago kayo makaakit sa office niya. Paliwanag ng receptionist sa kanya. Ah, ganun ba, Miss? May importanteng bagay lang po sana kung isasauli sa kanya. Please po, pakiusap pa ni Jelai. Yan po kasi yung protokol eh, sambit pa ng babae. Tawag lang po kayo sa office niya at pasabi po yung name ko na Jelai, yung yung waitress sa Siren Hotel. Yun lang, ma'am. Please lang po, nagmamakaawang sabi pa ni Jelai." tila naawa naman sa kanya ang receptionist at saka denial ang line patungo sa office ni Warren. May gusto daw makipagkita kay Mr. Argilius. Jelay daw yung name. Waitress daw sa Siren Hotel. Sambit pa nito. Ilang minuto din ang hintay ng responsing receptionist habang si Jelay naman ay kinakabahan sa kung anong magiging tugon ng nasa kabilang linya. Maya-maya ay muli siyang binalikan ng receptionist. Okay na daw, Miss Jelay. You may come to Mr. Warren's office. Pahingi na lang po ng ID at pakisuot na lang din po nitong visitor's pass. 15 floor po. Masayang sabi pa nito. Salamat, salamat talaga. Sagot naman ni Jelay sabay abot ng ID nito. Pagkaraan ay mabilis namang sumakay ng elevator si Jelay, Dala-dala ang bag na yon na ang nilalaman ay limang milyong piso na pag-aari ni Warren. Pagdating niya sa 15 floor ay tumambad sa kanya ang napakagandang opisina ni Warren. Bumungad sa kanya ang personal assistant nito na si Roy. Jelai San Andres? Masayang sabi nito. Yes po. Patanong na tugon naman ni Jelay. Nakwento ka na sa akin ni eh, Sir Warren. Ikaw daw yung magandang waitress sa Siren Hotel na nagtapon ng wine sa suot niya. Tama ba? Wika pa ni Roy. Tila nahiya naman si Jelay sa sinabi ng lalaki. Tumanguna lamang siya at pilit na iniwas ang tingin sa lalaki. By the way, my name is Roy. Ako ang assistant ni Sir Warren Argilies. Sabi pa nito, Ano bang sadya mo dito? Ah, Sir Roy, kagabi kasi naiwan ni Sir Warren sa hotel yung pera na to. Sabay abot ng bag. Limang milyon po. Nakita ko sa trash bin sa room. Nanlaki naman ang mga mata ni Roy sa narinig. Ah, I remember that money. Yan yung perang pinadala niya sa akin sa hotel. Pambibili daw niya ng sangkaterbang alak. Nagulat naman si Jelay sa narinig. Good thing hindi pala niya inubos. Anyway, heads up lang kita. Ikaw na ang mag sa kanya. Pero medyo not in good mood si Bossing. May pinagdadaanan ngayon eh. Kaya steady lang ha. Paalala pa ni Roy. Napalunok naman si Jelay sa payong yun at tila kinakambahan. Sinamahan siya ni Roy patungo sa office ni Warren. Kumatok ito sa pinto. Come in. Mababang tono. Ang narinig nila mula sa kabilang bahagi ng pinto Binuksan ni Warren ang pintuan at saka nagsabing Sir, may gusto po makipag-usap sa inyo Pumasok ang dalawa sa loob ng room na yun Pagkaraan, ay iniwan na ni Roy si Jelai sa loob Pagkatapos ay sinara na nito ang pinto Tinignan lamang siya ni Warren at tila inaalala kung saan siya nakita You are from Siren Hotel, right? I yes po, sir part-time waitress po sa catering sa Siren Hotel. Nauutal na sabi pa ng dalaga. All right. All right. What brings you here? Usisa ng lalaki. Ano nga palang pangalan mo? Jelay po. Jelay San Andres po. Pagpapakilala pa niya. I am Warren Argilias. Tugo naman ng binata. Ah, uh, sir, may iaabot sana ako sa inyo, eh. Panimula ni Jelight kapi pinatong ang bag na yon sa malaking table sa harapan ni Warren. Naiwan niyo po sa room niyo sa hotel ang perang yan. Huwag po kayong mag-alala, wala pong bawas yan. Tila napakunot noon naman si Warren at nag-isip kung may naiwan ba siyang pera sa hotel. Ilang segundo pa ay tila nagbalik sa ulirat niya ang perang ni request niya sa kanyang assistant. Naaalala niya din na dahil sa kalasingan niya, imbis na ipambili ng mamahaling alak ay tinapon niya ito sa basurahan. Kalasing ang dulot ng kanyang broken heart. Ah, yung pera na yan. You can take it, Zalay. Sa'yo na yan. Sorry for being so clumsy. Nakakahiya. Ang gulo siguro nang naiwan kong room sa hotel. And hindi ko sadya na itapon ng pera dahil alam natin ang halaga ng bawat sentimo. But since with no intentions, naitapon ko yung 5 million at ikaw ang nakakita, sa'yo na yan. Sambit paniwaren Namilog ang mga mata ni Jelay. Totoo nga ba ang kanyang naririnig? Binibigay na sa kanya ni Warren ang milyon-milyong perang yun. Ngunit mabilis ang naging reaksyon ng dalaga. Naku sir, hindi po. Hindi po sa akin ang pera na yan. Kahit naman ganito ako kahirap. Kahit kailangan ko ng pera, hindi hindi ko po aangkinin ang bagay na hindi sa akin. Alam kong malaking tulong yan pero pasensya na po sir. Hindi ko po talaga matatanggap alam ko po may mga charities kayo. Pwede po doon yun na lang po ibigay ang pera na yan. Wika pa ni Jelai. Mula naman sa malalim na pag-iisip tungkol sa breakup nila ni Tiffany, tuluyang na-convert ang pag-iisip nito sa mga tinura ni Jelai. Napatitig muli siya sa magandang mukha ng dalaga. May kung anong kumiliti sa kanyang puso at bumilib siya sa prinsipyo ng dalaga. Ah, uh, okay. Tanging nasambit ni Warren. Yun lang po, sir. Maraming salamat po. Mauna na po ako. Nakangiting sambit ni Jelay sabay tumalima ito paalis ng room na yun. Nanatili namang tulala si Warren. Pinagmamasdan lamang niya ang papalabas na si Jelay. Ilang sandali pa ay tinawag ni Warren ang kanyang assistant na si Roy. Nakaalis na ba si Zelay. Bungad ni Warren. Yes, sir. Sinamahan ko na makasakay sa elevator pa baba. Tugon ni Roy. That girl. She has something in her. Mahinang sambit ni Warren. Oh, mukhang nabaling na kay ang utak mo sir ah. Pabirong sabi pa ng assistant. Napailing naman si Warren. Bumuntong hininga at muling naisip ang break up nila ng socialite. Napagtanto ko lang na after one year of our relationship, ang tagal ko na din palang nagpakaloko sa kanya. Hindi ko lang tinatanggap sa sarili ko na may... May iba pa siyang kinakausap at minimit kapag hindi kami magkasama. She's a well-known cheater. Pero nagbulag-bulagan ako para sa kanya. Nagpakatanga ako. Narealize ko na hindi pala worth it ang pakikipagrelasyon sa kanya. She's obviously cheating pero hindi ako... Hindi ako naniwala. Nagpapakatanga. Kaya bago pa lumalim ang relationship namin, I think it's best na naghiwalay na nga kami. She can do whatever she wants. And so I am. Tila natauhan pa na sabi ni Warren. Exactly, sir. Matagal ko nang sinasabi yan sa'yo. Buti na nauntog na kayo. Banat pa ng assistant. Anyway, kaya kita pinatawag, hindi para ungkatin yung relasyon namin ni Tiffany. Pwede bang alamin mo ang buhay ni Jelai San Andres? Observe mo lang yung buhay niya. Pakiusap pa ni Warren. Ha? Huh? Bakit, sir? Bulanas ni Roy. I just want to know her background. She seems nice and I want to help her hindi niya tinanggap yung perang binibigay ko. And nakakabilib din yung prinsipyo niya. I want to know her more. Sambit pa ng CEO. Oo, mukhang nahulog yata ang puso mo sir ah. Biro pa ni Roy. Napangiti na lamang si Warren at napailing-iling. Noted sir, mag-hire ako ng private investigator para malaman natin ang background ni Miss Jelay San Andres. Paggarantiya naman ng assistant. At ganun nga ang ginawa ni Warren. Naghire sila ng private investigator upang alamin ang buhay ng dalagang pumukaw sa kanyang atensyon. Samantala, tuloy naman ang buhay para kay Jelay. Balik sa dating gawi. Rakit dito, rakit doon. Hanggat kaya ng katawan ay tuloy-tuloy pa din siya sa pagtatrabaho upang matustusan ang pag-aaral ng kanyang kapatid na si Primo at ang kanilang pangangailangan. Nasaksihan ng private investigator ang buhay ni Jelay. Kitang-kita nito ang pagsasakripiso, pagtsatsaga at determinasyon ng dalaga. Agad naman itong na-report kay Warren ang kanyang mga nasaksihan. Sir Warren, wala akong masabi kay Jelay San Andres. Kulang ang 24 hours sa kanya. Parang hindi nga natutulog eh dahil pa na yung trabaho. Bungad ng private investigator. Ah, uh, anong trabaho niya bukod sa pagbibaitre sa hotel? Usisa pa ni Warren. Naku sir, sobrang dami naglalabandera, naglilinis ng bahay ng mayayaman, nag ng bata, nagkakahera, nagpa-part-time sa mga catering, nagja-janitress at kung ano-ano pa. Pagdedetalye pa nito. Namangha naman si Warren sa mga narinig tungkol kay Jelay. May kung ano sa kanyang puso na tila nagsasabing tulungan ang dalaga. Ngunit dahil sa prinsipyo ni Jelai, alam niyang hindi tatanggapin ng dalaga ang pera, kung ito man ang ibibigay niya. Nang hapong yun, magkausap si Nawaren at Roy na kanyang asistant. Napansin ni Roy na tila iba na ang nararamdaman ng kanyang boss para kay Jelay. Sir, wala kaninang umaga si Jelay San Andres ng bukang bibig niyo ah. Oo, humahanga ka sa determinasyon at sipag ng tao. Pero yung nakikita ko sa inyo, parang more than that na yung nararamdaman niyo sir ah. Pagtatapat pa ni Roy. Namutla naman si Warren sa sinabi ng assistant. <laughs> Anong sinasabi mo dyan? Gusto ko lang tumulong sa tao. Sa ganoong klaseng tao. Sila dapat yung binibles. Masipag, tapat, may prinsipyo at saka magan... Oh, ano yon sir? Aminin nyo na kasi. Nagagandahan kayo kay Jelay, no? Crush nyo, sir, no? Pambubuska kapan ni Roy. Napailing naman si Warren. In fairness sa'yo, sir, ang bilis mo makamove on kay Tiffany Moore. Sambit pa ni Roy. I just realized na hindi ko na pala siya mahal. Matagal na. Hindi ko lang siya mapakawalan dahil pinapahalagahan ko ang relasyon namin. Nagbulag-bulagan ako sa mga narinig kong hearsay. Tulad ng mga pag -cheat -cheat niya. Huli na nang nagising ako sa katotohanan. Paliwanan, paniwarin. Buti natauhan na kayo, sir. Matagal ko ng amoy yung kakatihan ni Tiffany Moore na yan eh. Kaya lang ayaw nyo kasi maniwala. Kaya ibaling nyo na lang yung atensyon nyo kay Jelay. Si Jelay na maganda, simple, may prinsipyo, may determinasyon at higit sa lahat, nahuli ang kiliti ng puso nyo. Uy, pagbibiru pa ni Roy. Tumigil ka nga dyan. Humahanga lang ako kay Jelay dahil sa pagkataon niya. Ano kayang pwede kong i-offer sa kanya na hindi siya ma-offend, no? Tanong ni Warren. Hmm, kunwari, nanalo siya sa loto. Bulalas ni Roy. <laughs> Sira ka talaga. Siyempre, di ba niniwala yun? Tapos sa akin ang galing yung napanalunan. What if mag-offer na lang ako ng trabaho sa kanya dito sa kumpanya? Napaisip na sabi ng binata. Magandang ideya yan, sir. Pero anong trabaho naman ang bibigay mo sa kanya? Baka naman siyang ipalit mo sa akin, ha? Banat pa ng assistant. Sa kadaldalan mong yan, hindi malayo. Biro pa ni Warren. Kidding aside, pwede sa mag-work as sekretary ko. mag lang ng schedule at mga paperworks. You can teach her, right? Wika pa niya. Oo nga sir, nang sa gayon mas mapalapit sa sa'yo. Dagdag biro pa ni Roy. Puro ka talaga kalukuhan eh. Sige na, call her, papuntahin mo dito sa office. Sabi pa ni Warren. Nang sandali namang yun, magkasama si Nadjelay at Alma sa isang restaurant at rumarakit bilang dishwasher. Habang nasa trabaho ay bigla na lamang nakatanggap ng tawag si Jelai. Hindi pamilyar sa kanya ang number ngunit sinagot niya pa din ito. Hello? Bungad ya. Hi Jelai! this is Roy from Argilius office. Sambit nang nasa kabilang linya. Oh, Sir Roy, paano niyo po nakuha yung number ko? Tanong ni Jelay. Ah, sa reception, sa contact details na sinulat mo. Wika pa ng assistant. Bakit po kayo napatawag? Kung tungkol po sa limang milyon na yan, hindi ko po talaga matatanggap. Wika ni Jelay. Ah, no, no. May offer daw na magandang trabaho sa'yo si Sir Warren. Kung magkano man ang kinikita mo, titriplehan daw niya ang sahod mo. Sabi pa ni Roy. Nagulat naman si Jelay sa sinabi ng assistant. T Totoo? Anong trabaho naman po? Usisa ng dalaga. Secretary, don't worry, ako ang magtuturo sa'yo. Garantiya pa ni Roy. Hindi ba kayo nagkakamali, Sir Roy? Pagtataka ni Jelay. Sure na surang ang bosko. Dahil ayaw mo tanggapin ng 5 million pesos, naisip ni Sir Warren na alukin ka ng trabaho. Sabi pa ni Roy. Paano po? Basta pumunta ka dito sa office now. I-discuss ko sa ang lahat at mukhang gusto ka ding makita ng boss ko. Pabulong pa na sabi ni Warren sa telepono tsaka ito binaba. Takang-taka naman si Jelay sa pakiusap na yun ni Roy. Isang maayos na trabaho ang lumalapit sa kanya. Ano daw yun, bestie? Usisa naman ni Alma. Trabaho. Isang magandang trabaho ang offer sa akin ni Sir Warren. Nananabik na wika ni Jelay. Talaga? Anong trabaho? Usisa naman ni Alma. Sekretary daw. Ako yung magiging personal secretary ni Sir Warren. Tila may halong kilig na sambit pa ni Jelay. Eh, bakit parang kinikilig ka dyan? Bulalas naman ng kaibigan. Hindi ba pwedeng masaya lang dahil triple daw yung kikitain ko na ipapasweldo niya sa akin? Sabi pa ni Jelay. Oo, oh, edi ikaw na yung super blessed. Pero bestie, sabihin mo naman kay Sir Warren na baka may bakante pa sa kumpanya niya. Pwede ako kahit Pasinghal na sabi naman ng kaibigan. May siguradong kita na ako. Thank you, Lord. Hindi ko na kailangan pang alalahanin kung saan magrarakit para matustusan ang pag-aaral ni Primo. May siguradong pagkakakitaan na ako. Masayang sabi pa ni Jelai. Maya-maya naman, ibigla e na lamang niyang naisip ang kanyang magiging boss na si Warren. Kung kaya naman nagdoble ang saya at kilig ng dalaga. Kaagad naman na nagpunta si Jelay sa opisina ni Warren. Nagpalit pa ito ng medyo formal na damit upang maging kaaya-aya siya sa paningin ng binata. Pinapasok siya sa loob ng office ni Warren at doon nga ay personal siyang kinausap ng binata. Jelay, alam ko na kahit anong pilit ko na ibigay sa iyo yung 5 million pesos ay hindi hindi mo ito tatanggapin. Kaya I personally offer you this job here at my office. Could you be my personal secretary? Sinserong alok ni Warren. Napangiti naman si Jelay. Gagawin ko po ang lahat sir para maging maayos ang trabaho ko sir. Hinding hindi po kayo mapapahiya sa akin. Sisiguraduhin ko po sa inyo na paghihirapan ko ang bawat sentimo na ipapasahod niyo sa akin. Maraming maraming salamat po talaga sa offer na to. Dahil hindi na po akong mag-aalala kung may racket ba ko o wala. Salamat po talaga sir Warren. Walang sawang pasasalamat ni Jelay. To be honest with you, Jelay, after you left this building the other day, na-curious ako sa'yo. Na-curious ako sa pagkatao mo. I'm sorry, but I think you deserve to know this. Nag-hire ako ng private investigator to look for you. Tignan ang buhay na meron ka. Wala akong masamang intensyon, Zelaya. Ah. I just want to know you better. Nalaman ko kung gaano kahira para sa iyong buhay para maitaguyod mong kapatid mo. At hangang-hanga ako sa iyo, Walang araw at oras na pinalampas para kumayod. Naiisip ko nga kung paano mo yung nagagawa. Natutulog ka pa ba? Bilib na bilib ako sa kakayahan at dedikasyon mo para mabigyan ng maayos ang buhay ng kapatid mo. And once again, wala akong masamang intensyon kung bakit kita pinamanmanan. Sorry. Taus pusong paglalahad pa ni Warren. Nabigla naman si Jelay sa narinig at pinagsawalang bahala na lamang ngayon. Kailangan pa talaga ipamanman pero okay lang yon sir. Wala namang problema sa akin. Tama po kayo. Gagawin ko ang lahat para matustusan ang pag-aaral ni Primo, yung kapatid ko. Ganun po talaga yata eh. Kung may pangarap ka at kung para sa pamilya, gagawin mo yung best mo para makapag-provide. Wika naman ng dalaga. Kung okay lang sa'yo, kukuhanin kong scholar ng foundation ko si Primo para wala ka nang alalahanin pa sa gastusin ng matrikula at iba pang bayarin sa school. Naniniwala naman ako na sobrang talino do ng kapatid mo. Nakangiting sabi pa ng binata. Talaga po, sir? Kukunin yung scholar Primo? Gulat na gulat na tanong ni Jelay. Oo naman. He deserves it. Tugon pa ni Warren. Salamat po, sir. Salamat po. Naiiyak na pahayag ni Jelay. Walang anuman. Sinserong ngiti naman ang sinukli ni Warren sa dalaga. Pagkaraan nun ay matsaga naman na inorient at tinuruan ni Roy si Jelay patungkol sa kanyang magiging trabaho. Ilang araw din ang ginugugol ng assistant upang maging pulido ang trabaho ni Jelay. Pagkaraan nga lamang ng ilang linggo ay mahusay na mahusay na na nagampanan ni Jelay ang kanyang trabaho bilang personal secretary ni Warren. Bigla na lamang nagring ang telepono sa harapan na nakapataw sa table na yun. Hello, this is Jelay from Mr. Argilia's office. How may I help you? Maayos na pagsagot ni Jelay sa tawag na yun. Sorry ma'am, Mr. Argilias is not available today. Maybe we can set another day for your appointment with him. Okay, thank you. Have a nice day. Dagdag pa sa at binaba ang telepono. Maya, maya naman ay biglang sumulpot sa harapan niya si Warren. Very good. Ang galing mo nang mag ng cola. Nakangiting sabi pa ng binata. Thank you sir naiilang lang ako kapag kailangan kong sabihin na hindi kayo available kahit nandyan lang naman kayo sa office, sabi pa ni Jelay. Ganun talaga, may mga tao na iniwas ako kausapin dahil magsasayang lang ako ng oras sa kanila, okay? Sabi pa ni Warren. Okay po. By the way, sir, pinaparating po pala ni Primo na salamat daw po sa scholarship at gagawin niya daw po ang lahat para hindi masayang ang pagbibigay niyo sa kanya ng uh, slot. Wika pa ni Jelai, No worries, basta mag-aral siya ng mabuti. Sapat na yon. Sambit pa ng binata. Sa mga sandaling yun naman ay tila unti-unti pang mas napapalapit ang loob ni Jelay sa kanyang boss. Kung noon ay tila paghanga o crush lang naman ang nararamdaman niya para sa binata, ngayon ay tila pag-ibig na nga ang nararamdaman niya para dito. Lunch na tayo? Bigla ang pag-alok pa ni Warren sa dalaga. Nabigla naman si Jelay nagyayaya ba siya na makapag-date sa akin? Sa isip pa niya. Tara, don't worry, my treat. Nakangiting sabi pa ng binata. Okay, sir. Nauutal na sabi naman ni Jelai. Pagkaraan ay magkasama ngang ang dalawa. Kumain sila sa isang mamahaling restaurant kung saan naninibago pa si Jelai sa menu. Napapalinga pa si Jelai sa buong paligid dahil kitang kita ang pagiging sosyal ng ambience ng lugar. Pagtingin niya muli sa menu ay napailing na lang siya kung kaya naman ay hindi na siya nahiyang magsabi sa kanyang boss. Sir Warren, sorry Ah. First time ko po, po kasing kumain sa ganitong klasing restaurant. Ang alam pulang po lang pong pagkain ay adobo, nilaga, sinigang. Ano pa ba itong mga nakalagay dito? Beef tenderloin, prime rib, mushroom, kyangguli? <laughs> hindi alam ng dila ako ang lasa ng mga yan, sir. Naiilang nasabi pa ni Jelay bahagya na magnatawa si Warren. Gusto mo ba lipat tayo ng kakainan? Doon tayo sa sanay kang pagkain. Tanong pa ni Warren. Okay lang po ba, sir? Nahihiya pang sabi ni Jelai. Maya-maya ay tila may naisip itong kainan. Sir, okay lang ba talaga sa inyo? May alam akong masarap na kainan. Malapit lang dito. Dagdag pa niya. Sige, kung saan mo gusto. Sabi naman ng binata Dinala ni Jelay si Warren sa isang karinderiya malapit sa kanilang opisina. Masasarap ang mga pagkain sa karinderiyang ito kung kaya naman laging maraming tao. Game na game naman si Warren nakisama kay Jelay. Maraming tao sa lugar dahil sa mga parokyano dito. Okay ka lang ba sir? Medyo maraming tao lang at mainit dito. Pero masarap talaga yung food. Pagmamalaki pa ni Jelai maya, maya naman ay nilapag na sa kanilang harapan ang mga ulam na in-order ng dalaga. Adobo, sinigang at bopis. Surako sir, magugustuhan nyo yan. Dagdag pa ng dalaga. Hindi na nakapaghintay pa si Warren at saka tinikman ang pagkain na yun. Mmm, ang ah, sarap nga. Nanlaki pa ang mata ng binata at saka muling sumubo ng pagkain. Tuwang-tuwa naman si Zelay dahil nagustuhan ni Warren ang mga pagkain hinain sa kanila. Habang kumakain naman si Zelay ay sinserong pinagmamasdan ni Warren ang dalaga. Isang simpleng dalaga na sanay sa hirap ng buhay sa simpleng bagay ay masaya na. Ito nga yata ang tunay na hinahanap ng kanyang puso. Mayamaya -maya ay napangiti na lamang siya at saka bumalik sa pagkain. Nasundan pa ang paglabas ng dalawa. Madalas isama ni Jelay si Warren sa mga kainan ng mga simpleng taong tulad niya. At kung minsan naman ay sinasama din siya ni Warren sa mga kinakainang mga sosyal na tao. Dahil nga doon ay mas napalapit ang loob ng dalawa sa isa't isa. Tuluyan nang ngang nahulog ang loob ni Jelay sa kanyang boss. Ganon din naman si Warren. Dahil na din magkasama sila sa office ay mas nakilala nila ang personality ng isa't isa. Mas lumalim pa ang lihim na pagtingin nila sa isa't isa. Nang hapong yon ay naiwan naman sa opisina si Warren at Roy samantalang si Zelay ay nauna ng umuwi. Roy, I think I'm falling in love with Zelay. Di ko maintindihan eh. Pero hindi siya mawala sa isip ko. minu-minuto, lagi siyang laman ng isip ko. Walang sandali na hindi ko siya naiisip at tuwang-tuwa ako kapag nakikita ko siya dito sa office. Paglalahad pa ni Warren. Sir, magtapat ka na sa kanya. Mamaya pareho pala kayo ng nararamdaman. Sambit pa ng assistant. Sa tingin mo may gusto din siya sa akin? Tanong pa ng CEO. I think sir, may gusto din sa'yo si Jelay. Kasi every time nababanggit ko yung pangalan niyo, ibang kislap ng mata niya sambit pa ni Roy. Natuwa naman si Warren sa tinuran ng assistant. Samantala, nang hapon ding yon ay magkasabay naman na naglalakad sa kalsadang yon sa tundo si na Alma at si Zella na nagaling sa trabaho. ibang iba na yung pormahan mo, Beshi? Masayang sabi pa ni Alma. Oy, tumabi kayo dyan! Dadaan yung office girl! Biro pa nito sa mga nakatambay sa eskinita. Uy, pagtigil ka nga dyan! Pagpigil naman ni Jelay sa kaibigan. Oh, ikwento mo na, bestie. So, in love ka na talaga kay Sir Warren, no? Nananabik na tanong ng kaibigan. Hindi ko nga alam, bestie. Eh. Basta sobrang happy ako kapag nakikita ko sa... Alam mo yun? Excited ako laging pumasok sa office kasi makikita ko na naman sa... Ngayon ko lang na-feel yung ganito. Kung love man to, ang sarap palang ma-in-love, no? Kinikilig na sabi pa ni Jelay. Ang kiri mo! Sabay kurot ni Alma sa tagiliran ng kaibigan. Kinaumagahan, nagmamadaling pumasok si Zelay. Nagulat naman siya dahil wala pang tao sa floor na yon. Madilim pa ang paligid, patay ang lahat ng ilaw. Madalas kasi kapag ganitong oras ay naroon na si Roy. Nagtataka siya kung bakit madilim ang buong opisina. Napakunot noo siya at naisip kung weekend na ba. Patuloy lamang siyang naglakad at maya-maya ay bigla na lamang bumukas sa mga ilaw ng opisina at doon ay tumambad sa kanya ang napakaraming red roses na nakalatang sa sahig at mga red balloons sa mga walls. Kinabahan si Jelay at nagtaka. Maya-maya naman ay isang makisig na lalaki ang biglang lumabas mula sa isang room ng opisina. Si Warren. Tila slow motion pa sa paningin ni Jelay ang paglakad ng lalaki habang papalapit ng papalapit sa kanya na may hawak pang bouquet of beautiful red roses. Ngumiti si Warren sa kanya at saka inabot ang dala nitong bulaklak. Ano pong ibig sabihin ito, sir? Pagtataka ni Jelai. Just Warren. Warren na lang. Panimula pa ng binata. Nanatili namang tulala si Jelai sa nasasaksihan. Jelai, una pala kitang nakita sa hotel. Alam kong there's something in you na hindi ko kailanman makakalimutan. Something special and something beautiful. Nang muli kitang makita dito sa office, dalang limang milyon para isa-oli doon ko na-realize na hindi ka lang maganda sa panlabas, kundi maganda din ang kalooban mo at ang puso mo. Zelay, you are very beautiful inside and out. At dahil doon, unti-unti akong nahulog sa'yo. I don't want to waste another day na hindi ko na sa'yo masabi na mahal kita. Mahal na mahal kita, Zelay. Sinserong pagtatapat ng pag-ibig ni Warren. Warren. Unti-unti namang namuo ang mga luha ni Zelay. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ngayon nga ay sigurado na siya. Iniibig din siya ng lalaking nagpapatibok ng kanyang puso. Mahal din kita, sir. Mahal din kita, Warren. Tuluyang bumuhos ang mga luha ni Zelay. Gumuhit sa mukha ni Warren ang napakagandang ngiting yun at sa kanya marahang hinagkan ang labi ng dalaga. I love you, Zelay. I love you too, Warren tugon pa ng dalaga. Naging magkasintahan nga ang dalawa. Nabuo ang pagmamahalang hindi nasusukat sa antas ng katayuan sa buhay. Isang simpleng babae at isang mayamang CEO. Dito nga ay napatunayan na ang pag-ibig ay hindi tumitingin sa kanino man. Kusang darating ang pag-ibig sa di inaasahang pagkakataon ng walang pinipiling tao. Nabighani si Warren sa katangian ni Jelay. Ang pagiging masipag, mapagmahal sa kapatid, sa determinasyon nito at ang pagiging positibo nito sa buhay. Hindi naman nagtagal ay nagpakasal ang dalawa. Pinagpatuloy ni Jella ang kanyang pag-aaral upang sa gayon ay maging katuwang siya ni Warren sa kanyang kumpanya pagdating ng panahon. Samantalang ang kanyang kapatid naman na si Primo ay nakapagtapos ng kolehiyo na ngayon nga ay nagtatrabaho na din sa kumpanya ni Warren. Sa paglipas pa ng panahon, pagkaraang makapagkulehiyo ni Jela ay naging abala naman ito na pamunuan ng foundation ni Warren na naglalayong tulungan ang mga kabataan sa tundo na may pangarap na makapag-aral sa kolehiyo. Binigyan ang mag-asawa kalauna ng kambal na anak. Ito naman ang nagsilbing simbolo ng natatanging pag-ibig ng dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana. Ang pag-ibig ni Jelay kay Warren ay kailanman hindi matutumbasan ng material na halaga. Ngayong buo na ang pamilya natin. Pangako na hindi maglalaho ang pag-ibig ko para sa sa'yo. Mahal na mahal kita, sabit ni Jelay. Mamahalin kita, Jelay, hanggang sa dulo ng walang hanggan. I love you forever. Tugon ng lalaki at saka ni tumuling hinagkan ang mapupulang labi ng kanyang asawa. Sabi nga sa James chapter 1 verse 12, Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him wakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Hi po kay Mama Rites, Ed Tu Daoud from Bongbong, Ganasi Maguindanao, Chanel Verdad from Carmen, Davao del Norte, Perla Nurso from Singapore, Annabel Banyares listening from Bulihan, Silang Cavite, Angeline Santos from San Rafael, Bulacan, Marilu Sabangan from Abu Dhabi, UAE, Rowena Ojeda from Negros Oriental, Annalyn Rivera from San Juan, Batangas, Jovi ng Oriental Mindoro at Jovelin Aduka from Saudi. Muli po ay maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Bukas po ay abangang muli ang isa na namang kwentong punong-puno ng aral, pagmamahal at inspirasyon. Siyempre dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren.